Yun, mga Koblaks, kumusta kayo? Good morning, ay magla-lunch na pala. Good morning, mga Koblaks. So ito, wala tayong nagagawang content, kaya nag-live na lang ako. Mahirap kasi yung gumawa ngayon ng content, mga Koblaks. Medyo marami tayong ginagawa. Kaya yun, usap muna tayo mga Koblaks. So Koblaks, yun nga, sabi ko, medyo hindi tayo nakagawa nga ngayon ng video. Kasi nga medyo busy, dumating kasi yung mga magulang ko. So, driver tayo ngayon kung saan-saan pumupunta mga Koblaks. So, Koblaks, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para update kayo sa mga bagong videos mga Koblaks. Mayroon po din tayong FB page mga Koblaks. Kung makikita nyo doon FB page ko mga Koblaks, puro lang pagluluto ang gagawin natin. So, ito, start from now, kaya ako nag-live mga Koblaks, ayusin na natin tong yung YouTube channel ko kasi sayang din, na-monetize na tayo eh. Kailangan gumawa tayo ng mga bagong contents mga Koblaks. Pero magagawa ko 'yun mga Koblaks kung kasama ko kayo. So kaya Koblaks, support my YouTube channel kasi wala mangyayari dito kung wala kayong mga Koblaks. Kasi once na sinubscribe nyo Koblaks, malaking tulong 'yun sa akin. Kaya abangan nyo Koblaks, tulungan nyo ako sa mga bago kong mag-suggest kayo kung anong gusto nyong content, mga Koblaks, or kung anong dapat gawin, or basta ganun, mag-suggest kayo, wala naman masama mag-comments mga Koblaks. Diba? So, shout out pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea, yung mga tropa ko dati, kasi galing din tayo mga OFW dyan kasi dati rin ako mga Koblaks sa OFW. Ipon-ipon tayo mga Koblaks kasi hirap dito sa Pilipinas pag nandito na tayo sa Pilipinas mga Koblaks. Ang hirap, ang bilis ng pera maubos. Kahit pinaghirapan mo or 10 years pinaghirapan mo, kung hindi mo magagamit sa tama dito sa Pilipinas mga Koblaks. Kaya habang nasa Korea tayo, mag-isip tayo dito sa Pilipinas ng magandang pagkakakitaan na hindi mo kailangan araw-araw nagtatrabaho ka. Pero idea lang mga Koblaks, alam mo ba yung napapansin ko dito? Yung mga chill-chill lang, mga apartment mga Koblaks. Hanap ka ng location kung may puhunan ka lang naman. Bili ka ng bahay, bili ka ng yung mga mumurhay. Yun ang pinaka-the best dito mga Koblaks. Yun kasi hindi mo na kailangan mag-aantay ka lang ng renta. Ganun lang yun. Yun ang mga kasimple mga Koblaks. Di katulad ng mga traditional business. Kailangan kang busy, utak. Yun nga. So, shout out sa nanonood dito mga Koblaks. Yan lang na na-share ko lang kasi dati kasi kong OFW mga Koblaks. Ilang years din ako naging OFW. Doon ako nagbinata mga Koblaks kasi isipin mo yung 20 years old pa na ako noon OFW na ako. Konting lang to Koblaks kasi hindi ako nakapaggagawa kasi ng content kaya nag-live lang tayo mga Koblaks. YouTube kasi bago lang, matagal na ako may channel kaso lang nga siyempre yung mga salamat Anya Colado, thank you. Wala kasi kung nai-upload na content kaya nag-live na lang ako para hindi na-stop yung natin, yung content natin mga Koblaks. So kwentuhan lang. So yun nga, yan siya niya rin yan, OFW rin dati, di ba? Share ko lang sa mga OFW katulad natin, di ba? Ganun. Kaya yung mga nandyan pa, kasi ako nung kasagsagan ng pandemic ay umuwi na ako nun. Tapos na yung kontrata ko kasi may bago kasing batas yung Koreano na hindi na pwedeng renew. Kaya ako nun, uwi na. Wala na. Tapos na. Stop na doon. Kaya kahit gusto pang bumalik, wala na. Di ba? Pade. Shout out sa'yo, Pade. Wala lang, Pade. Tamang lang. Wala kasi na-upload na content. Kaya ito, walang magawa sa buhay. Live na lang para
Nakakatamad mag ano, nakakatamad mag nakakatamad mag-edit mga ka-vlogs, di ba? Pare, kumusta ka diyan, pare? So, ayan na, yun na nga mga ka-vlogs. Support nyo ako para mapaganda natin yung mga content natin. Kasi iniisip ko ngayon ng mga ka-vlogs, magpo-full time na ako dito sa pag-vlog kasi wala naman trabaho dito sa Pilipinas eh. Ganun din naman pa. Padi, dyan ka na pala sa Nabua, padi. Nag-for-good ka na, padi. Shout out pala sa mga taga Nabua, taga Iriga. Sa Bicol po yan, mga ka-vlogs. Kung saan po ako nagmula, mga ka-vlogs. Nagmula po ako sa Santa Maria, Iriga City. With love. So, ayun. Shout out sa inyong mga ka-vlogs. So, habang nag-aantay ako dun sa mga gulang ko kasi may pupuntan kami. Saka dun saan ako naliligo pa sila. Nag-live muna ako para bakasyon. Bakasyon ng Galampade. Enjoy lang, pade. Ilang days ba vacation mo, pade? Buti pa to si pade, mayaman na to eh. 2 months? Naku, tagal nun. Magkakaubusan pa di. Magkakaubusan ng pera pag 2 months. Sa akin, napakahaba na yan pa di. 2 months na ganyan. Para sa haba. So, mga ka-vlogs, mahina yung internet natin dito kasi sa baba yung mga ka-vlogs. Yung modem ko dito sa baba nasira, kaya medyo mahina yung internet natin. So mga ka-vlogs, sige na, alis na kami, nandito na sila eh. May mga gagawin pa kami, may pupuntahan pa kami. Sige na mga ka-vlogs. See you when I see you. Basta mga ka-vlogs, support my YouTube channel and my FB page, Edmar TV. Thank you so much sa mga patuloy na nanonood ng aking video mga ka-vlogs. Bye-bye! Ingat-ingat po tayo. Bye-bye!